Good morning, everyone! So, we will have breakfast today. Ang tagal na nating hindi nag-vlog. food vlog. Oo. So, Kasi actually, na-busy kami sa exercise. Kung napapansin nyo, gusto niya ipakita napansin na nyo, pumayat siya. lumit na yung tiyan ko, nawala na. Exercise. Sabagay, hindi naman dati nakikita dahil nasa lamesa Correct. lagi. Pero, food, eating vlog naman ito. Kasi yesterday, Ito mabuksan. Sige lang. we received a surprise gift. This one. So, thank So, you ito yung for the surprise. Yes, sir, Noel. Oo. This is from, teka lang ha. Yeah, Coach N Muffins. So, ito kasi, di ba, definitely, kami na, ako, in particular, nagka-calorie count kasi ko mula nung April. Kaya, ang tagal namin din nag-vlog. So, dahil nga, sa kadahilan ang taas ng triglycerides ko. So, every day, nag-check siya ng kanyang mga food, tapos calorie count. Then, nakita mo ito, Nakita ko sa FB. Sa Tinanong post. ko muna, kasi hindi naman ibig sabihin nagda-diet ka na hindi ka na pwedeng kumain ng masarap. We eat a lot of good food. Pero mas nagiging conscious ka lang. Ako, mas naging conscious sa pagdating sa calorie. Kasi nga, bumongga ang aking triglycerides. Umabot sa 500 plus. Pero ngayon, don't worry guys. Normal After na, a month, normal na. talagang iba yung lifestyle change. Yes. After a month, nag-normalize na. Kaya happy naman. Yes, nag-exercise every morning. Next time, exercise yung ating pakita. Oo. Yung routine namin. Wow, ang ganda ng presentation niya. So, yan yung box niya. Nakalagay siya Coach And Muffins. and Muffins. So, hindi ko alam bakit nga ba Coach and Muffins. Kaya yung Coach. Baka life coach si sir. Coach bag. Coach bag. Baka naman coach bag next time, sir, ha? When you open the box, maamoy mo na siya. Actually, it's made from banana. Every muffin. Okay. Kasi parang pwede banana po to cake. sa pwede siya sa, so ayan na, pakita lang muna natin. So, muffin, and then, yung mga may toppings, I think yun yung may ganache. So, ayan, wait lang. Anihin natin. Isa-isahin natin yung titikman. Okay. Napapawisan po kami Oo, kasi katatapos namin mag-exercise. Di ba? Yabang nag-exercise. Yabang. Smells good. So, oo nga, banana cake yung amoy niya. Diba? Buti sinabi mo, hindi ko alam. Hindi niya kasi alam. Kasi ako ang kausap. Oo nga, ayan po yung Ayan, banana cake. Ayan. Ito may ganache siya. So, pwede siya for, especially yung muffin na this one. Yung muffin na walang ganache po, pwede siya for vegan kasi wala siyang egg and dairy. So, di ko lang paano nila ginawa na walang, pero moist siya pag hinahawakan. Did you ask kung ano yung sweetener niya? I forgot. Sasabihan ko siya. Tatanong ko. Pero pwede siya for for vegan ito. Ito kasi, yung may ganache, yung may mga toppings na ganyan, tapos may ganache siya. Siyempre, kailangan ng dairy for the ganache. So, for vegetarian. Pero this one is for vegan. Pwede siya. For whatever. Vegan and vegetarian. Sabi niya, ang calorie count is 150. So, okay lang sa akin. Kasi yung Kaya calorie ko count hanggang a day 3. mo is... Ako, nagme-maintain kasi ko ng calorie count na hanggang 1.3 the whole day. 1,000. Kasi yun yung BMR ko. So, let's start. Let's try. Ako, kuhain ko na ito. Hawakan ka na yung Gusto ko yung plain. Ayan, yung plain. Ayan yung plain. Banana cake, parang ganun. Muffin. Banana Sarap. In fairness, sir. Ito yung plain. I'll taste it. Ako kasi, favorite ko, di ba, ang banana cake. Favorite ko sa banana cake. Arte. Sarap. Ang sarap. Masarap siya. May ko sa banana cake, yung lambot niya, Malambot siya. Di ba usually yung banana cake, siya, yung crumbly, ito kasi cream. para siyang kung familiar kayo doon sa Baguio Country Club na banana cake, na malambot. Parang ganun siya. Pero hindi ko alam paano lang ginawa na walang egg. Secret na nila siguro yun. Kaya sweetener. Kasi matamis siya. Oo nga. Hindi ko rin po alam kung anong sweetener. Yun ang nakalimutan. Kasi ang concern ko lang naman ay yung calorie. Sarap.
Wow. Let me taste that kung pareho. Sarap. Ang sarap din. In fairness. Ang daming binigay. 12 pieces. Ano 12, 16? 16 ba? Baka sabihin yung dried. Ilan lang pa yung ride? Okay. 16 pieces. I was thinking, ang dami. So, sabi ko, Balak niya yung pamigay. Na ngayon natikman niya, ayaw na yung pamigay. Kadamutan. kasi di ba you said, it can be stored for how many weeks? For 2 weeks. And then kapag ni-refrigerate, tagaktak pa rin pawis ko. Pagka ni-refrigerate, pwede siya more than 2 weeks. So, I was thinking of sharing, but But then again, nung natikman, ayoko na kasi matagal daw pala ang shelf life niya. So, pero ang lambot hindi niya. Na-amaze lang ako kasi kahapon ko pa iniisip yun. Actually, kahapon po ito dumating hindi namin pero malambot siya. Diba? Ang sarap yung ano niya. Ang sarap din ito. Ano mo yung toppings niya? Paano ito na walang itlog pero moist po? Ang ganda. Yung toppings niya. Ang ganda. Sarap. Ang sarap, no? Pero masarap. Ako na bago isip ko, bala kong patikimin yun. Sabi ko kahapon. Damot kami, damot. Dito na lang, hindi na. Sabi ko kahapon, ay, mamimit ko yung team. Kasi may meeting kami ng team ko today. Later lunch, game. Kasi ang dami nga. Tapos, ay sige, patikim natin. Baka magpatikim ako, hati-hati na lang sila sa dalawa. Hindi na. Ano na lang, order na lang sila ko, sir. Oo. Or, Oo nga. Ang sarap. Ang sarap. I love banana cake. Ako favorite ko ang banana cake sa lahat. This is so far so sarap. Diba, no? Ako yun ang yung lambot niya, comparable siya doon sa Baguio Country Club. Kasi yun ang favorite na banana cake kasi malambot. Kasi di ba uso ngayon ng mga online? Here within BF Homes, ang dami-daming nagtitinda ng mga banana cakes, sa mga loaf breads, lahat. This is the best so far. No bola-bola. Oo. Ang sarap. Kasi ang sarap. But I will not give, sorry. Makikita naman sa action natin, pagka pa naman di kami nasarapan. Inubos ko na ito para makungot ko yung akin. Iba naman. Yung may Pero I love this. Mine ang 3. Yan yung kinain mo. Gusto ko yan. Pero ito, this is good. Malaki iba. Sabi, di ba I remember, sabi mo masarap with coffee. True. Tea. Or coffee. Coffee. Sarap. Sarap talaga. Pang dessert siya. Actually, pang ano yung mga snack. May kape po ako. Pero dahil nag-exercise kami, tapos tamad na rin siya magluto. Sabi ko nga sa kanya kagabi, bukas na lang ng morning. Kasi kahapon, sobrang gutom ko. Baka hindi lumagpas ako sa calorie. Nagbiyahe kasi ako kahapon. Very filling. Pero, hindi siya yung tama lang yung size. Pati yung tamis, hindi siya overpowering yung tamis. Kahit gusto ko yung tamis. Sarap yung tamis niya. Perfect sa aking panlasa. Ako sa yung definitely perfect to sa inyo. Masarap siya. I-ano ko yung number ni Coach N Muffins. Tapos may heating instruction. In fairness, kasi tinatanong niya ako kahapon, paano? So, hindi ko natanong. Meron pala, heating instruction, oven, medium 5 minutes. Then microwave high, 30 seconds. Sinamin to na init. Kasi pag ano. Tinanong ko sa kahapon Pero anyway, kahit hindi mainit, ang sarap-sarap niya. What if mainit? Yung iba kasi, di ba, nagtitigas kinabukasan. Actually, kahapon po ito dumating Kaya ito na-bake. Baka kahapon. Kahapon din. It arrived 4:30. Hindi ko na natanong, dahil mo naman tanong. Bibigyan ka na nga lang dahil patanong. 4:30 siya dumating. So, hindi namin ginalaw. Hindi yan binuksan. Kasi sabi ko, bukas na lang morning. Para at least parang, ang sarap, sir. Talagang 2 thumbs up. Kain. May crumble. Order. Parang chocolate, Hindi ko alam din. Hot chocolate? Pero I think kahit chocolate siya, banana pa rin yung base niya. Sabi mo, sarap. Banana base. Mama. May pagka-dark. Hindi ko alam po kung dark chocolate to Pero may pagka-dark. Ang sarap. Kasi may sa dark chocolate.
Sarap. Anong texture? Nakakatuwa. Pagsasayo. May breading yung cake. May breading. Ay, yung muffin. Yung muffin. Ano kaya difference? Sige, babasahin ko lang muffin sa cupcake. Pero, Oo nga, hindi ko rin alam ang difference ng muffin at cake. Basta sa akin, pastry pare-pareho siya. Pero sarap niya. Masarap po siya. iba siya. Iba-iba yung... Pang dessert. Hindi, pero napansin ko lang kasi tatlong variety na yung natikman natin, no? Iba-iba, hindi siya yung iba lang itsura, pero pareho na, di ba may ganon? Iba itsura, pareho lasa. Iba-iba So lasa. far, iba-iba siya, kahit pare-parehong banana yung base niya. Okay? So yun po, I hope you will also try this, yung Coach N Muffins. Di ko alam bakit Coach N Muffins ang pangalan nila. Ba't ba tayo nangingialam? Ang number, wait nga, hawakan mo ito, mahal. Mahal. Aray. Ang number nila, ano ko na lang. Wala makita Ano na. mo, i-shot mo. Ayan. Mamaya. Then, itatype ko na lang rin po sa description box para you can order. I think they serve naman dito sa buong Metro Manila. Baka hindi ko rin alam kung sa outside Metro Manila. Pero they are from QC. No? Parang from QC. And it man. is so good. Hindi kayo maano. Hindi kayo magsisisi. And yung quality masarap siya. Tsaka malambot. Gusto ko yung moist, yung ano niya. Saka nga may breeding. Oo, in fairness. In fairness, social lang lasa. Social ang lasa, oo. Aray. Hindi bakery. Hindi. Di ba merong... Diba, masarap naman yung sa bakery. Oo. Pero, di ba may ganon? Parang iba yung lasa. Normal. Ordinary. Parang Ordinary. na-expect. Pero this one, nakakatuwa. Hindi ko rin na-expect na ganito. Masarap nga. Pero doon, napapasok ko doon sa sa thread ng Facebook na hindi yung sabi masarap yung muffin. Talaga. Kaya nagtanong ako actually kung ilan ang They calories. just started recently, parang ganun. Parang this March lang nag-start to serve. So yun po, I hope you can try yung muffins ni Coach N Muffins. So lagi ko lang po sa description box. At kami kakain. Pipigil ako sarili ko na maximum of 3 lang. Pero Nakailang ka na? One and a half. Parang 1 and a half. Pang 2 and a half. Alam? Ang bilis. Ang bilis ang ano. Ako isa na ko, hindi ko nilalagay ko na sa ref. I will not share anymore. Sorry. Tikman mo na. Mapapanood to ng tibos. Sabihin, damo tibos. Oo nga. Sorry guys. Masarap siya. Masarap siya. Patikim next time na lang. Okay? So yun po. I hope you enjoyed our vlog. See you on our next vlog. Bye-bye.